vehicles. Get in the car. Mamaya, ganun na Enemies lang ahead. natin. Ikot mo tayo sa ilog. Huwag na tayo pumunta sa Europa. All in! Now! Pagdating mo bukas. Hindi I'm pwede hit! sasabog yung Help! sasakyan eh. Kailan mo marami pang gasolina. I'll get the gun. Ubulan, wala na. Search for vehicles. I got supplies. Watch your surroundings. Oh, punta to. Dito ako sa bila. Gawan kayo dyan, solo ko itong bila. City ang putz. Timukit po. Nagala ako eh. Machete ka dyan sa. Yung bahay sa baba, dami ko kalaban ito ngayon. Pindot ng M24 bakit ba tini? Hindi yan. One shot yan. Malakas yan. Mabilis tumakbo ni James eh. Hindi ko mahabol. Walang dala eh. Bro! Putang ina. Lala niya brad ah. Ang lakas pala nito pag malapit. Nayupak na asawa.
Pero may drop doon. Laway. Yung laway ba yan? Oh, may graba na. Layo yata yun. Oh, kala ba malayo? Malakas din yung Thompson na to. Sige, may pag-awal mo na kayo dyan. Meron pa isa. Likod mo, James. Pilikod ni James. Ano? Ang rat-rat niya kita, 50 to laman ng bala ko eh. Kinuha mo na pala kita. Ha? Ano yun? 35 na. Times is ako na stop mo. Sige. Pwede rin? Sa buwan? Ngayon, Times is taning buwan ba? 24. ano yan? Gamay rin ko ano. Hindi mo mawasan yan. Yun. Bilang bala. Bala. Pang start lang naman. 0.45. May baril dito, yung 614. 6? Ito, I got supplies. Ah, 6? M614. I got supplies. Hindi. May bag dito, times level 3. Dito, Taas ka? ito, pinakataas. Sa attic. Okay. Oh, naka times 3. Wala akong scoop eh. Ay, times 4 meron ako. Hindi naman pwede itong Thompson ng scoop ganyan. Halo lang naman yung pwede. Ika James, may scope ka? May times 3 ako. Ano ba? Sa akin. Ano yung sabi mo? Ayaw na single shot. Bakit? 30 round. Bahala rin ha. Single shot ito. Hindi pang iki? Ang bala? Ang iki din ah. Ang iki bala niyan eh. Dami pang iki dyan ah. Pero pag load niyan, 3 lang yan lagi.
Pag ilisan mo, akin na lang. Akin na lang yan. Gilisan mo? Ayun lang. 25 oh. Ano? Ah. Wala na nga. Oh, siya pa nakapatay? Yan ka ba tayo, James? Ikaw. Hello, hindi mo ako nakakilabot. Hindi nakapatay nito lang. Kasi ako eh, nakita kong lumaan eh. Kasi James yun. James yung mga nakapatay. Hindi yan. Ito ang sasakyan sa baba. Pangit. Oh, ito tayo lumabas. Dapat namatay na tayo. Galing ko speed, riders mo. Okay na yun. Iwasan na yung mga puno ay pagkasipan yung pinagawa. Yes, ganda ka na kita. Wala. Wala yun ang dalawa. Talaga naman. Ano, pagka? Lumila pa yung dalawa. Oy, kikit na yung bike. Hindi. Oo. Ganun sila. May drop po. Kaya nag-drop. I got supplies. Ano, footprints. Hindi nga pala kalaban, no? Busy na lang. Kaya, bubuti na kapatay din tayo. Tingin-tingin sa likod, ha? Palitan mo natin yung motor natin. I got supplies. Yan. Ginagawa yung dalawa. Buka ko dyan. Full pa to. Ayaw mo. Hit. Ay, sorry.
Nakamotor ko yun, hindi ko na jet ski. Yung mga kabarit yan. Matatay tayo sa motor. Ah! Hindi mo yung tsura niya, tagilid tuloy. Ito, magilid yan. Ang binangga niya eh. Yung saan ka na, James? Ayaw mo na sumakay ah. Tinanong tuloy, binangga mo yung lakad, tinanong yung lakad sa Diyos. Ay tayo sa Diyos sino? Nangiya ka, James? Yung tangin na yan, anong ginawa mo? Kabila naman, para pantay. Yan, ano lang ako. Sa tawag. Tawag ka lang eh. Pares tayo. Kasama ako ron ah. Oops, kalapan. Patay So, na. may nag-i-slide. Instead, hindi mo na kabarin. Labon, bahay sa taas. Yung sa may jet ski ko banda. Papunta sa akin. Ay, Rescue! hindi mo na kabarin ah. Ayan. Tuloy mo yung baril ko ba? Ganda yan. M4 yan. M4 kasi yung times 8 yung scope niya. Hindi na sana ako nakakita. Pagka ko napapakrit eh. Size, may bala niya. Sige size na no? Drop off. Drop. Nakita ko din ito. Times 8. Galing mo. Hey! Ano, nidagan sa balay. Sa balay nga sa, ano eh, rural na. Balay, hindi. Ito. Wala na, nagbuo na. Kahoy. Makbo na, yung sa bahay. Nakita ako. Yan na pala nakabuo.
ang jets ko. Ready ba? Kung na dito ko nga. Ano, balik-balik ito sa iba. Nara. Sabay. Sabay bahay. Tara, dagan-dagan ba? Balay ang ang way coral ba? Gani. Scoopin na niya. Ana. Sige, diha na sa baro. Doon na to. Pasok sa taas ng balay na ikaduha dito. Tumakbo na pala si James doon. Doon sa bahay. Ilang. Abangan ko dito yan. Mabuhay pa ako. Yun o. Lumabas o. Tatakbo na rin. Walang ibang daanan yan. Papunta yan sa inyo. Kaya abangan. Yun o. Patay na eh. Takbo. Patay mo na eh. Drop to sa babaw. Patay sa taas. Baka Excellent mamatay yan. work. Yatan mo. Isa na lang kalaban. Ha? Isa na lang. Ilan? Isa na lang. Tangina, mapatay pa tayo niyan. Papatay kung hindi tayo magtatago. Baka sniper yun. Dali tayo yun. Ay, God. Nandun yun siguro sa may drop. Punta ako sa drop ha. Yan kayo sa baba. Wag. Sabay na tayo, sabay. Para hindi siya makapurma. James, sama James. Papatay man ng isa, at least manalo tayo. Tago-tago lang sa puno. Tingin kayo sa baba ng bato. Baka ano yun. Naka-best. Kulay puti. Ano yun? Sasakyan yun. Tara, mamamatay na yun sa labas. Bye. Huwag lang kayo baril-baril. Yun na yun. Taas. Sa bahay. Nanawag. Ano wag yan? Patayin nyo na ako. Puta, naglag ako. Tikas balay. Kabalay magbatuwa. Wala na. Patuloy yung grenade.
Baguhin mo, James. Banda ni Larry. Ingis yung babo ng bato ha. Chicken dinner na, mag-isilat pa. Maganda baril niyan. Yo, no, bita na, bita na. Mas magaling. Yun! Dali mo! Dali mo, baby!